Jason! Yan, kainan na. Kain po. Ay, ito na yung gusto ko dito. Yan o, prito. Harap. Fish fillet. Fish fillet. Binababad mo man. Ay, ka, nagbabad ni kasi. Sarap. Sarap mo. Sarap. Prito son. Hiram ka sa bobe. Ito na prito. Bilangin yung dalawa. Kala kong dami. Ha? May barya pa. Bilangin nyo kung magkano. Lakasan mo para 1, di 2, tayo. 3, 4, 5, 6. Salamat Ma'am Sir sa ano sa Thank you so much po. Grabe. Malaking tulong po ito So, sa ito kulitin. 1, 2, 3, 4. Ay mga kaparing Jason, at uwi na muna ako. Alis muna ako. Punta ako dun kay Pula. Tambayan ko rin yung kapatid ko. Yan. Kasi wala rin naman sila. Kami lang naman ni Kuya Joel. Napagpasya naman namin na hintayin sila. Yan. Yan Kuya Joel, dun muna ako. Salamat, Oh, Jason. sige. Dun muna ako. At mag-vlog tayo dun kay Pula. At sana po panoorin nyo yung vlog na to hanggang dulo, hanggang matapos. Yo Tilo. Ano? Ang galing? Kay Crystalline? Anong gawin mo? Wala na namang... Ano yun? Gatay. Nawawala na naman yung boses mo ah. Nawala yung sound. Yan. Let's go na. Punta tayo dun kay Pula. Tambayan muna. Gagawin akong vlog. Wala na ating mayang ah. Nakaluto na siguro. Nagluto dito sa ating mayang ng gabi. Ginataang gabi. Gabi. Ay, luto na nga po. Wala na. Siguro. Oh, lucky me. Now, let's go. Punta na ako dun kay Pula. Makulimlim talaga. Alright. Ayan, nasa biyahe na ako. At sana nandun si Pula. Kasi wala siyang alam na papunta ako sa kanya ngayon. Alright. Muli, maraming salamat talaga sa mga sponsors, sa mga silent viewers, sa mga viewers, at sa mga sponsor ng mga silent sponsor din na ayaw magpabanggit ng pangalan. Maraming salamat po sa inyo lahat. Alright, punta na tayo kay Pula. Yun ang vlog natin ngayon. Tingnan natin kung anong reaction ni Pula. Bigla tayong pupunta doon. At samahan nyo ko sa vlog na to hanggang dulo. Huwag kayong bibitaw. Ayan, at pumapatak-patak na nga yung ulan. At nakatawid na ako dito sa kalsada, doon sa Rilis. At pupunta na tayo sa bahay ni Pula. Okay? Dito na tayo sa Masuli. At may pinsan din kami dito na nakapangasawa. Dito rin yung bahay niya. Kaya minsan pumupunta rin si Pula dito sa pinsan namin. Kasi halos kalapit lang. Dito yung banda eh. Asan na ba? Ito. Yan. Ay hindi. Hindi pala. Ayun. Yun. Doon. O yung kay Pula, dito naman. Sa unahan lang. Sana nga dito si Pula. Sana di umalis. Kasi sabi ko sa kanya, i-prepare niya yung mga gagamitin na kawayan sa bahay niya. Para pag magtrabaho si Papa,
kami ni Papa ay tuloy-tuloy yung gawa. Saan si Pula? Okay. Sakto, nandito yung kapatid nila, Nona. Nandyan daw si Pula. Punta tayo doon sa Bungliw. Ito yung tricycle ni Mami Jeannie. Motor ni Pula, motor ni Vince. Hindi ko alam kung kanino to. An. Tingnan natin kung ano ginagawa ni Pula. Kasi baka ano siya namang kawayan. Kasi kanina dinaanan ko nga si Papa na si Pula eh. Teka. Sorry. Ha? Balikan sa linod. Sorry. Hindi pa na ka nag-aabot. Sorry. Cruising. Rayo. Una na sa to. Hindi si Pula. Pabalikan daw nyo. Anong gagawa mo? Ha? Anong ginagawa mo? Nakala to pala. Oo. Okay. Ano mo ko to? Oo. Tambay-tambay ako. Oo. Wala kasing ano. Antayin ko siya. Papunta. Ha? Ito ako sa kanila. Diyan na raw ako kumain, sabi niya. Mayroon tayong sorpresa kay Pula. Yan. Panoorin nyo po yung vlog hanggang dulo. Mayroon akong ibabalita sa kanya. Magandang balita. Hindi kaya nagbabaha tong sapa na to. Mahirap lang dito pag tag-ulan eh. Tapos yung mga motor nila di naman madala dito. Magastos naman tong lagyan ng tulay, yung simentadong tulay. Tapos Makati sa balat dito. Kasi may dyan may gilingan ng palay. Yung mga alikabok dito sa kanila papunta. Ito yung babuyan pala nila Ate Jenny. Yan, shoutout kay Kuya Jojo. Yan yung babuyan niya. Alright. Dito na ako sa bahay niya. Oh, may ano na pa. Siya nagdiretso nga, di bo? Ha? Siya nagdiretso nito. Ano yun? Bubong. Tinapos niya? Yun. Kalahati na lang yung bubungan. Ito yung bubong niya. Tapos magsusuyab pa dyan kung may ano siya. Ano talaga yung ano? Ha? Pinakang dingding mo nito. Sabi ni Papa, ano na lang daw eh, kasi galang kay Papa eh. Kawali nga nito po. Ha? Kawali. Ikaw. Malaki rin to. At sabi ko sa kanya i-ready na yung mga sarasa para pag gumawa, kasi si Papa gusto niya ni Papa pag gumawa talaga yung tuloy-tuloy yung diretso yung lagay. Kasi doon nga sa bahay nung nagtrabaho yan, 2 araw lang. Kasi mabilis din gumawa yun. At makita nyo na lang yan sa pag trabaho na dito si Papa. Pati yung magtali ng ganyan, bubong. Pag i-ready ni Pula yung ganyan, pag balik ko galing Manila, dito muna ako para maayos na tong tulugan nitong dalawa. Siyempre mas maganda yung tulungan natin kasi kapatid ko yan. Dito na lang kumain. Ano ulam mo? Dami siya?
Ano? Gulay? Labong? Ano kasi, pati si Kuya Noli, ano din sa kanya gusto sa wali. Kasi wag daw itong barabarahin. Gusto niya maganda. Nabawan. Amo yung ulam mo. Ano to? Bantay na. Rito? Big hit. Oh, big head. Ah, hindi big hit, dugong. Dugong. Ito. Wow, kanin. Tapos yung ulo sinabawan ko. Budol fight. Ayun, nagkata. Dito tayo. Ha? Budol fight. Nang init kayo, DB. Budol fight, masarap yun. May ano naman, hugasan mo yung dahon. Mapaparami ata yung kain ko nito. Tapos, ano yun na, gulay? Yan, sabaw. Nabawan. Ah, sinabawan? Yung ulo. Oo. Saan mo lagay yung labong? Labong. Ay, sige, yan na yun. Kanino? Kapatid niya. Ah, kala ko ito. Fight. Ha? Sabaw. Yan na lang. Ay, teka ko, labong. Nagluto na. Ah. Sarap yung labong. Nakita ko yung pinagtanggalan ng labong. Ang kagandahan lang dito sa area nito, tahimik. Kain. Yan ang kagandahan dito, tahimik. Malayo sa gulo. At malayo sa mga tao. Dahil sa stress. Kaso ang problema naman dito, hindi ka makakapag-business. Ang dito. Malayo sa kabiasnan. Tapos dapat sa ganitong area, kumbaga isla-isla to eh. Parang isla. Dapat lagi kang may ready dito na mga sangkap. Kasi kung nagluluto ka, alimbawa, kung wala kang pansangkap na, wala kang sibuyas, o malayo pa, lalabas pa. Laging naka-ready. Kakain kami. Ayun po, kain po tayo, mga kaparing Jason. Saan may sawali? Matakot. Ah, Canvas na ako. magkano? Nasa 5K pa. 12 pieces. 12 pesos daw magagawa dito? Kaya sobrang ko. Kasi ganyan lang yung isa. O dito, dalawa, tatlo. Pagkakapusin dyan, kaya may sobrang dalawa. Hindi man yan masasayang. Ba't ilan sukat nung Basta ganyan lang. O dito yun, talagay natin dito. Yung yung patayo niya, okay. Yan, kain. Kain muna kami. Yan. Kain. May tayo kay pula. Ito. Lagyan natin dito. Takpan natin. Ang pa-surprise yan. Ano kayang dalawa? Basta di pa ako kumakain talaga. Nagkape lang ako dun sa bahay. Nagkape lang. Mag-vlog ka. Sorry. Ayan, Di na, marami na yun. Kain na kami. Tara po, kain po tayo. Sa'yo na lang. Kain, tayo. guys. Oh, si Nona. Alright. Shoutout mo sila. Shout out sa inyo, guys. Walang school? Wala. Yun dito. Hindi sa against the light. Ano lang, gabi lang kami makakain. Ako, gabi lang. Pero si Pula gabi, yan gabi na, ano? Magaling ka mo, dapat. Kaiba nga ni si Kuya. Yan, kain tayo. Kain, guys. Kala ko gulay, Gulay, man magahan sa bawang. sabaw. Kala ko yung labong Sarap ng labong. Tiglutuin ko sa naman ito. Kung sad ka dako, nang kayang sa naman, pinag-apon. Ito Di man naluto, magkurit. Kasi nagkaralumok naman na iya. Oo. Sa na-frozen, tapos Na-frozen. iuuno. Pauunon, defrost. Piniton. Nauuno naman. Yan po, kain. Mayo.
Lang layo man dito eh. Ano na yun? Sakot pa lang namin. Palibat mo. Sabi, Ano? Nagpa-regards daw kayo. may nagpapaligars daw sa akin. So, ipayot mo. Tayo mo ah. Aray ko. Ah, baga? Baga. Okay. Ano pa yun? Okay. Kain po. Kain talaga ta. On! Yan, kainan na. Kain po. Ay, ito na yung gusto ko dito. Yan o, prito. Harap. Fish fillet. Fish fillet. Binababad mo man. Ay, ikaw, nagbabad ni kasi. Sarap. Sarap mo. Sarap. Prito son. Hiram ka sa bobe. Hmm? Ito na, prito. Ito yung gusto ko dito ah. Akin yung pinakamalaki. Dog yun. Ika. Ito lang, no? Wow. Sariwa to. Tapos ito, nag-uunay ka. Sa papaton ni Bibay. Ano binili mo? Nagsarapang. Kano kilo? Ay, manamis-namis. Ang sarap. Kano kilo? Hmm? Kano kilo? Kinuwanan rin. Isang dugong, isang karpang ganon. Isang dugong na ganon. Masarap man pala. Sarap. Magano ko sa balo. Sabay ngata ng ano? Ha? Baso? Tubig. Hili. Sabaw? Tubig yan. Noy! Ron! Boy! Kaon! Sige na. Na! Sa ano yan? Shopee? Sa tatas. Ay! Mana? Hindi ko muna pagkat sa bago. Mana ka na? Yan dito na, nakakain na. Busog, sarap na no. Yan ang inulam ko dito. Ganito kasi lagi ko din natitikman yan. Pero yung sabaw, Binabad ko sa suka. Yan. Ligpitan.
At maya maya uwi na rin ako sa bahay. Sarap. Ito, bibigyan natin. Ligpitan na. Ang sino muna. Bigyan natin. Busog na guys. Bibigyan tayo. Yan. Ito. Merienda mamaya. Yan. Dito ka na. Nagtira ng merienda. Ba't parang mula sa yung ano, alikabok, mga alikabok. Bibigay sa kapatid ni Nona. Ayun po talaga. At nagpapasalamat po ako sa sponsor, sa nag-sponsor po sa akin. At salamat po at yun nga. At nagbigay siya, nagpaabot kay Pula. At marami na po siyang naitulong sa amin, lalo-lalo na sa aming mag-asawa. No, simula nung nasa ospital si Ami, nagbibigay siya pang gamot, mga kung ano-ano ng pang gastos-gastos. Maraming salamat. At ngayon naman nagpaabot kay Pula. Yung naabot ko na kay Pula. At nung nakaraan nagbigay sa akin pambili ng top box. Kaso di ko pa nabibili yung top box kasi naghahanap pa ako ng bracket. Yung bracket lang naman yung ano, yung nagpapatagal. Yung top box marami. Pero nandyan, yung pera nandyan nasa Gcash ni Mrs. Ayun, maraming salamat talaga. At God bless po. Siyempre shoutout sa lahat ng mga sponsor. Lahat ng mga sponsor, shoutout po sa inyo lahat. At ngayon daw magbili na kami ni Pula. At abangan nyo na lang po sa vlog ni Utol yung mga susunod ng mga araw sa paggawa nitong bahay na to. At pamimili ng mga gamit. Ayan po, hanggang dito na lang po muna yung vlog na to. At siyempre maraming salamat. God bless. Ingat. Yan. Mua. Bye na. Bye. Na. Bye na. Bye guys. Ayan po. Bye. Ano din? Mali sa kabuhan ka to balay na. Ito pala yung dati niyong bahay. Dito dati nakatirik. Ito lahat. Ito. Oo. Oo. Tapos Nakinto ni Nona. Dito pala. ito, kusina. Oo. Kasi magkahiwalay yung kusina. Oo. Tapos yung CR talaga yan, matagal na yan dyan. Oo. 1864. Hindi, matagal na yan. Bata pa lang ako. Oo. Ano dito pag gabi? Ayos ah. Pasko. Ninong. Ninong, nakaampay. Ano pa yung ano ko? Oo. Dito ka. Dito ka. Bakit? Diyan ka na. Ikaw yung babae. Yan o. Ikaw ang babae, dito ka. Ikaw magbubukas, ikaw yung babae. Oo. Dito na ako. Dito na ka doon. Buksan nyo. Dito na ako. Hindi mo ka. Buksan nila. Ikaw magbukas kasi ikaw yung Yan. Buksan nyo yan. Ayan po. Wow. Ang dami mo. Buksan. At bilangin mo. Bilangin yung dalawa. Wala, ang dami. Ha? May barya pa. Bilangin nyo. Kung magkano. Lakasan mo. Para 1, para 2, di kayo. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 15. 5. 5. Tapos may 5 pa. 5 pesos. 5 pesos. 15,705. Yan. Ay, grabe. Yan. At pinabibigay yan nung sponsor na anonymous na pandagdag dito sa bahay nyo. At dapat budget mo yan dito sa bahay mo para matapos na to. Para makakalipat na kayo. Ganito po. Oo. Mamin sir, salamat po sa dumating na biyaya. Ang totoo po is, yun nga po, nasabi ko naman sa vlog na sinanla ko yung ATM ko ng halagang 6,000. No, 6,000.
naubos na po kaagad. Mayroon po bilinag sa kanya si Vince. Mayroon pang yung binag sa'yo na 5,000, ilan na lang? Ilan na lang? 5,000 na binag sa'yo. Nasa 2 pa naman. So kapag ka mayroon po dumating na, binayaran ako sis. pag may dumating po sa kanya, di ko po yan kinukuha sa kanya. Oo, kasi sa kanya naman po yun. So yung sa akin, yung pagsanla ko, wala na po yun. Ang natitira dyan is 500 pesos. Binila namin ganyan sa pampananghalian. So as in wala na po talaga. No? So talagang nananalig na lang po ako sa Panginoon. Alam kong magaan sa pakiramdam ko. Alam ko na may darating talaga na biyaya kasi hindi pa ako nabibigatan sa biglaang na to. So hindi naman po ito masama kasi yun makakasarili kami ng tahanan. And then bago yan, salamat sa kapatid ni Noah na sa pansamantalang pagtira namin dyan sa bahay nila. So ito pong pera na to, ayun nga, nag-canvas po ako ng sawali. Yung sawali po is 5K. Tapos nang dahil nga po sa wala naman na talaga sa bag ko, wala na po talaga. So dito po kukuhanin yung sa transportation. Then kung ano pa yung mga sa plywood, mabibilan na nito. May budget ka pa naman siguro sa pagkain. Wala na talaga. Wala na. As in lahat dito. No? Dito na. So arkila sa tricycle. Ngayon na yun. Ano, bibabal ko? Mamaya na. Ikaw, kung gusto mo, bili na tayo. Pwede. Para makakot mo na. Tapos, yun nga, pagbalik namin ni Pao para magawa So, to. po, I-ready mo, makakot mo na. Marami Tapos namang- kasi may low pressure, baka mag-ulan-ulan. ay, hindi tricycle. Si Dada. Pati po yung renta sa owner. I-chat mo na Para si isang Dada. isang Oo. kargahan lang. Isahan lang yung owner. Di, huwag mo munang kunin yung owner. 12 pieces yun. Pupunta muna tayo dun sa bilihan. Dubli-dubli. Malayo. Saka na lang natin kukontakin pag okay na kasi malay mo wala. Hindi sigurado na. Magmumotor lang muna tayo, malay mo ubos na. Hindi, maraming Stock. nagkanvas Tapos yung na. plywood. Yun na. So, maliligo na po ako. Salamat, Ma'am Sir, sa Thank you so much po. Grabe. Malaking tulong po ito So, sa ito Kulitin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 5. Ayan. So, 15, 5, 5 pesos. Ayan. So, ganito po na pakiramdam ng naibablog. Yung dati ako nagaganito, tapos ngayon ako naman yung nai-vlog. So, yun nga. Ganun lang ang buhay. Parang gulong, ups and down. Bukas, malay mo tayo naman ulit yung sa taas. At sana taas sa taas lang lahat, no? Yan. Bumaba man sa kalagitnaan lang, huwag masadsad. Kami hindi naman masasabing sadsad eh. Kasi may Diyos tayo at hindi kami yung nag-aaway. Ano lang, mga diskusyon lang na konti, tapos bati na. So again, salamat po mga sir. Din sa kapatid ko, kay Jason. Kagabi yan sinend. Kagabi. Sinend sa akin tapos sabi niya bawasan ko sa transport ng yung sa GCash. Ngayon hindi ko na binawasan, buong buo yan. Salamat. Kasi doon yan sinend sa GCash ni Ami. Ngayon sabi niya bawasan ko sa GCash pero di ko na binawasan yung para makadagdag sa pang gastos niya. Para matapos na to, para makalipat na sila. Kasi Para may bahay na sila na saka sarili. ang iniisip ko, gusto ko na pag-start kay Tricia, full force tayo doon. Ayun, depende. Ako di ako makapangako kasi Ikaw, malay mo baka nasa Manila. nasa Maynila. Kaya- Alangan naman alangan pabayaan ko yun. Kahit di pa to basta dito na yung sawali, Oo. Akutin mo na. plywood. Kaya yun, salamat kayo sa kanya. At ayun talang Baka magkilala. pwedeng Di ba? Kasi dito talaga po lahat. Yung masusobra ng ibibili. Plywood tsaka sawali. Baka pwedeng, yung sabi mo kahapon, si Kuya Joel, yung mag-ama. Na. Silduhan natin. Yung Para magbubong. masalugan na to. Para pag maano ni Papa, yung magdingding na lang tayo. Dito sila na. Kalahati na lang naman yan. Ikaw bahala. May pang sildo naman Ikaw Diba? bahala. Kuya? Para Sa'yo naman eh. matapos na Ikaw Kasi ano na to, basta yung budget. marami-rami na din na po ito. Ayusin mo yung budget.
Kasi Papa, payag man, gawa, kaso di man lang makaan si Papa kasi Ano kasi, ang magtitinda. inisip ko si Papa, bawal na yun na nakatingala, na matagalan. Ikaw, May hilo yun. Kasi yung magbubong, nakaganon. pwede yun, may ginagawa rin sa bahay niya eh. Nagsabi naman ba kayo na, na Linggo. Linggo lang siya. so maglilinggo naman ako. Okay, so sasama ka pala. Oo, pwede. Maligo ako. Ayan, maraming po salamat, Maraming salamat talaga sa sponsor Thank you na po. ayaw mo pabanggit ng pangalan. At syempre, thank you po at bahala na po si God na magsauli sa'yo ng blessing. At Ayan. sabi ko sa'yo na ingat ka lagi sa trabaho mo at pahinga ka rin. Kasi nagkasakit siya nung nakarang araw. Tagos sa Nagkasakit siya. tagos sa puso po ito. Ayan, thank you po. At pahinga pag may time. Yun, thank you sa tulong sa kapatid ko at sa kanilang mag-asawa. Maraming salamat talaga. Again, Paulit-ulit ang papasalamat sa inyo. Thank you po. siyempre kay Lord, kay God, at hindi tayo pinababayaan. Sabi ko nga talaga nung magaan sa pakiramdam ko, sige, magsacrifice ako. On the spot kasi. Yan. Kailangan ko na. Okay. Alright, busog. At ayan, bali dapat sana sasama ako na magbili ngayon at uwi na muna ako. Di na napagpasyan ko na siya na lang magbili at para may magawa ko dun sa bahay kasi baka magpirsa na naman si Ami na maglaba dun sa kasi may mga labahan dun para matulungan ko. Yan, siguro si Pula na lang para yung vlog niya ay buo. Yung sa kanya talaga yung vlog ng pamimili ng mga materialis. At yun po. Pasensya naglo-loading At supportahan nyo na lang po sa mga upload ni Otol sa paggawa nitong bahay na to. At pamimili ng mga materialis. Panoorin nyo po yung vlog niya. Sa mga update sa pabahay niya. Ayan, uwi na ako. Sige. Habang salamat. Oo. Thank you po. Oo. Liligo na po kasi kayo. Maliligo pa eh. Tapos yung sasakyan di pa nakukontak yung kakargahan kasi di naman kayang i-motor yun eh. Kailangan owner. Oh, yung ownerata ni Dada. Yung top dam ko naman, yung kulong-kulong, di naman pwede yun dito kasi walang restro yun. Baka matsambahan pa. Sisihin ko na ngayon. Isama mo si Nona, mamili kayo. O kaya ninyo ulit Oo. dos por dos. Oo. Makakabal mo na. Oo. Oh, sige. Ito na ako. Ingat. Oo. Okay. Ayan, duman muna ako dito sa bahay, sa tindahan. At dinaanan ko na rin yung paglulutuan ko kasi pinapaluto ako nung kapatid ni Papa. Bali nakatay na nila yung baboy. Babalik na lang ako doon magluluto. Kasi mag-iinit pa ako. Nandito yung kapatid ko rin. Ang sila mama nasa jeep. Nagbili ng sitcharon tsaka mga balot. Yan kapatid ko graduating ngayong taon. IT. Nalubong ni Papa si Mama. Ayun, bumaba sa jeep, nakalagpas. Siguro sobra yung pamasahe ni Mama sa jeep kaya nilagpas. Kasi kung sakto yung pamasahe niya, dapat dito lang yan. Siguro sobra sa pamasahe ni Mama. Nilagpas eh. Sobra yun. Sobra yung pamasahe kasi nilagpas. Kasi kung sakto yun, dapat dito yun bababa. Di ka mo naman sabi na di ka nagsabing uwi ka pala, dapat nasundo ka sa Nabua. Bakasyon. Di ka magsabi na magbabakasyon ka pala, dapat nasundo eh. Pamasahe mo sobra, nilagpas eh. Kaya nga Sobra yung pamasahe pala. Oh, bagong ribbon. Hindi po tayo yung bagong ribbon do. Muntik di makilala ko. Baba. Bagong ribbon do. 18 years old. Yung balot tsaka Pinoy. Nagtinda nila. Ay, napaparami nila yung ay, nag-angkat si Mama. Kaya puno yan Nag-angkat din siya. Nagtitinda. pagkuha ko,
Kagagal sila na ko jeep. Pero bakit mo ko blue book? Yun sa pinagkarakas siya. Be, blue book? 1K. 1K, gano'n. May blue book oh. 1K. Hindi pinagsakitan naman magtulong magka-group. Ako leader. Ah, ikaw leader. Oh. Project head. Wala, di ma. Yan na yun. Nakatapos ko pa sanang magpapirma. Tapos pictorial. Sabi. Pictorial ka, Lunis. Lunis. Magkano? Ha? 3-3. Ah, pictorial. Ah, congrats. Yan, pagtitipunan ko. Oh. Madidili sila naman sa Pero, ko. tas RJ, tapos nang Oh. Sira mo na. Congrats sa inyo. Magtrabaho. Pagkatapos. Oo. gid na niya. Sayang yung 4 na taon pag di gamitin. Ay, ano oras umabot siya ko ah? Hello, uwi muna ako mag-edit para mamaya diretso yung pagluto ko. Ha? Ah. Dito yung matutulog sila. Let's go! Uwi na muna. Kasi magluluto pa ako. Magdamag na naman tayong puyat mamaya. Alright. Naglaba na naman tong isa. Ayaw talagang pasabi. Sabi ko, huwag ka maglaba eh. Naglaba na naman. Dami nilaban mo? Nagamitin yan, no? Gamitin yung planggana, dadalhin ko dun paglulutuan. Mamarinitan. Ito lang yung dalawa. Yung bago wala pang tanda yan. Yung dalawang may mga tanda. Nandito sa bahay, mag-edit muna ako. Si mamaya, para makapahinga. Ayan po, hanggang dito na lang vlog na to. Maraming salamat muli. Ayan. Bye bye. Love you all.